Sa ngala ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Ang pagpapala ng ating Panginoong Hesukristo, ang pag-ibig ng Diyos Ama, at ang pakikipagkaisa ng Espiritu Santo, naway sumainyo ang lahat. At sumaiyo rin. Magandang tanghali po sa inyo, mga minamahal kong mga kapatid. Magandang tanghali din po, Father. Sa pagdiriwang natin ng Banal na Misa, papurihan natin at pasalamatan ang ating Panginoong Hesukristo sa lahat ng mga pagpapala at biyaya na patuloy nating natatanggap. Pasalamatan natin siya sa biyaya ng buhay, sa biyaya ng pananampalataya, gayon din sa biyaya at pagkakataon ngayong panahon ng Kuwaresma na tayo makapagsisi at tumalikod sa ating mga pagkakasala. Mga minamahal, kalakip ng mga kahilingan nating iluhog sa banal na pagdiriwang, isama natin ang intensyon ng minamahal na Santo Papa, gayon din ang obispo, kaparian, mga taong humingi sa atin ng mga panalangit dasal, gayon din sa mga taong pinakakuha natin ang ating mga panalangin, sa mga nagdiriwang ng kanilang kaarawan at anibersaryo ng kasal sa pagkakataong ito. Panalangin din natin ang mga may sakit, may karamdaman na sa ospital na sa bilangguan, mga kababayan natin naghahanap buhay sa ibang bansa, sa mga kapatid nating Kristiyano na hindi natin nakakapiling sa pagdiriwang na ito sa anumang kadahilanan, at sa ating lahat na nakikiisa sa banal na pagdiriwang, sa patnubay at gabay ng Espiritu Santo, pagkalooban nawa ang bautisa ng kaliwanagan ng isipan, lakas ng pangatawan at tibay ng kalooban upang sa mumunti nating pamaraan makapaglingkod tayo sa Diyos at sa ating kapwa. Panalangin din natin ang mga kaluluwa sa purgatorio, lalo tigit yung mga kaluluwa na hindi na naaalala ng kanilang mga kamag-anak. Magtamasa nawa sila ng kapahingahang walang hanggan sa piling ng po may kapal. At upang tayo maging karapat dapat gumanap sa banal na pagdiriwang, aminin po muna natin pagsisihan ng ating mga nagawang pagkukulang. Buong kapamabaang loob nating sambitin, inaamin ko sa makapangyarihang Diyos at sa inyo mga kapatid na lubha kong nagkasala sa isip, sa salita at sa gawa at sa aking pagkukulang, kaya isinasamo ko sa mahal na Birheng Maria, sa lahat ng mga anghel at mga banal at sa inyo mga kapatid na ako'y panalangin sa Panginoong ating Diyos. Kaawaan tayo ng makapangyarihang Diyos, patawarin tayo sa ating mga kasalanan, at patnubayan tayo hanggang sa buhay na walang hanggan. Amen. Panginoon, kaawaan mo kami. Manalangin tayo. Ama naming makapangyarihan, sa masaya naming pagdiriwang ng 40 araw na paghahanda sa pagkabuhay at sa paikinabang namin sa salusalong banal, ng paghahaing ipinagkamit namin ng katubusan, ikagalak nawa namin ang dulot nitong kabutihan. Sa pamagitan ni Hesukristo, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen. Pagbasa mula sa aklat ni Propeta Oseas. Halikayo at tayo manumbalik sa Panginoon.
pagkat ang nanakit ay siya ring magpapagaling. Siya ang nanugat, kaya siya rin ang gagamot. Sa loob ng 2 araw, may mapapalakas niya tayo uli. At sa 3rd araw, tayo'y kanyang ibabangon upang mamuhay sa kanyang pagtangkilik. Halikayo, sikapin nating makilala ang Panginoon. Tiyak na tutugunin tayo sa ating panawagan. Sintiyak ng pagdating ng bukang liwayway, darating siyang walang pagsala, tulad ng patak ng ulan na dumidilig sa kaparangan. Ano ang gagawin ko sa iyo, Ephraim? Ano ang gagawin ko sa iyo, Huda? Ang pag-ibig ninyo sa akin ay tulad ng ulap sa umaga, gaya ng hamog na dagling na papawi. Kaya nga, ipahahampas ko kayo sa aking mga propeta. Lilipulin ko kayo sa pamamagitan ng aking mga salita at simbilis ng kidlat ang pagkatupad ng aking hatol. Sapagkat katapatan ang nais ko at hindi hain, at pagkakilala sa Diyos sa halip ng handog na susunugin. Ang salita ng Diyos. Salmong tugunan, katapatan ang naisin, kalakip ng paghahain. Katapatan ang naisin, kalakip ng paghahain. Ako'y kaawaan, o mahal kong Diyos, sangayon sa iyong kagandahang loob. Mga kasalanan ko'y iyong pawiin, ayon din sa iyong pag-ibig sa akin. Linisin mo sana ang aking karumahan, at ipatawad mo yaring kasalanan. Katapatan ang naisin, kalakip ng paghahain. Hindi mo na nais ang mga panghandog. Sa haing sinunog, di ka nalulugod. Ang handog ko, O Diyos, na karapat dapat, ay ang pakumbabat, pusong mapagtapat. Katapatan ang naisin, kalakip ng paghahain. Iyong kahabagan, O Diyos, ang Siyon. Yaong Jerusalem ay muling ibangon. At kung magkagayon ang handog na haing, dala sa dambana, torong susunugin, malugod na ito'y iyong tatanggapin. Katapatan ang naisin, kalakip ng paghahain. Ang lahat po'y magsitayo. Panginoon. At sumaiyo rin. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Lucas. Papuri sa iyo, Panginoon. Noong panahong iyon, sinabi ni Jesus ang talinhagang ito sa mga taong ang tingin sa sarili matuwid at humahamak naman sa iba. May 2 lalaking pumanhik sa templo upang manalangin. Ang isa'y pareseyo at ang isa naman ay publikano. Tumindig ang pareseyo at pabulong na nalangin ng ganito, O Diyos, nagpapasalamat ako sa iyo sapagkat hindi ako katulad ng iba, mga magnanakaw, mga magdaraya, mga mangangalunya o kaya'y katulad ng publikanong ito. Makalawa akong nag-aayuno sa loob ng 1 linggo. Nagbibigay ako ng ikapo ng lahat kong kinikita. Samantalang ang publikano'y nakatayo sa malayo, hindi man lamang makatingin sa langit, kundi dinadagukan ang kanyang dibdib at sinasabi, O Diyos, mahabag po kayo sa akin na isang makasalanan. Sinasabi ko sa inyo,
Ang lalaking ito'y umuwing kinalulugdan ng Diyos, ngunit hindi ang isa. Sapagkat ang sinumang nagpapakataas ay ibababa, at ang nagpapakababa ay itataas. Mga kapatid, ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo. Muli po, magandang tanghali po sa inyo mga minamahal kong mga kapatid at maligayang pagdating sa parokya at pambansang Dambana ni Santo Padre Pio. Mga minamahal, minsan ay itatanong ba natin sa ating buhay pananampalataya, may masama bang panalangin? No? Mga minamahal kong mga kapatid, kung ating pong tatanong, meron. At isa sa halimbawa noon, yung talinhagang ating napakinggan sa araw na ito. Mga minamahal kong mga kapatid, at kailan ba nagiging masama yung ating pagdalangin at pagharap sa Diyos? Ito po ay reminder sa atin, yung talinhagang ito. Mga minamahal kong mga kapatid, na baka sa ating buhay pananampalataya, baka din sa ating panalangin, ito yung ating nagagawa. Kaya maiyan naman ang pagnilayan natin at itanong sa ating sarili, kailan ba nagiging masama at hindi kalugod-lugod sa Diyos yung ating mga dasal na ginagawa. Una, mga minamahal kong mga kapatid, ay kapag tayo sa pagharap natin sa Diyos, hindi natin ina-acknowledge na tayo'y mga makasalanan. No? Kagaya ng Pariseo, mga minamahal kong mga kapatid, nung sa kanyang panalangin, ano, hindi niya inumpisahan kagaya noong publikano sa pagtanggap at pagkilala sa kanyang sarili na siya ay makasalanan. At ang inuna pa niya ay alin? Yung pagpupuri sa kanyang sarili na sa kanyang mga salita, huling-huli na kagad. Nasabi niya, O Diyos, nagpapasalamat po ako sa inyo sapagkat hindi ako katulad ng iba. Magnanakaw, mga ngalunya. No? Mga minamahal ko mga kapatid, o di kayo, nagkumpara pa nga siya eh. Hindi katulad ng publikanong ito. Baka ganyan tayo sa ating panalangin, mga minamahal ko mga kapatid, na imbis na we worship God, no? Ang kitang sinasamba, sarili nating gawa. Mga minamahal. No? Oo, masabi natin, at minsan sa mga mananampalataya, ito yung ating kumbaga ay nababanggit. Eh, Father, wala naman akong ginagawang masama. Hindi naman akong makasalanan. Oo, marahil, wala tayong nagagawang masama. Pero paalala din sa atin, mga minamahal kong mga kapatid, sa pagiging makasalanan, no, there are two types or two kinds of sin. Yung alam natin una, sin of commission. No, mga minamahal kong mga kapatid, mga bagay na o mga gawain na hindi dapat natin ginagawa, pero ginagawa pa rin natin. Yun ang very common. Mga minamahal kong mga kapatid, na nagkakasala tayo. Sinasabing huwag magnakaw, nagnanakaw tayo. Sinabing huwag mangangalunya, nangangalunya tayo. Sinabing huwag magsinungaling, nagsisinungaling tayo. Yan ang sin of commission. Pero may isa pa ho. Mga minamahal kong mga kapatid, at yun yung minsan na hindi tayo aware. Sin of omission. Mga bagay na dapat nating ginagawa, pero no, hindi natin ginagawa. Kaya nga omission eh. Inu-omit natin. Kagaya ng pagsisimba, pagdarasal, pagtulong sa kapwa. Hindi ka nga gumagawa ng masama, baka hindi ka rin naman gumagawa ng mabuti sa iyong kapwa. Kaya nga, paalaala ito sa atin, mga minamahal kong mga kapatid, na sa pagharap natin sa Diyos, sa pagdalangin natin sa Kanya, first things first, we must acknowledge our sinfulness. No? Kinakailangan natin tanggapin, aminin sa ating buhay pananampalataya na tayo ay makasalanan sa harap niya. Hindi man tayo gumagawa ng masama,
baka naman hindi tayo gumagawa ng mabuti. No? Kaya paalala sa atin yon, mga minamahal kong mga kapatid, at yan nagiging masama yung ating mga panalangin minsan kapag hindi ho natin inuuna at nakikilala sa ating sarili na tayo yung mga makasalanan sa harap ng Diyos. No? Pangalawa, mga minamahal kong mga kapatid, na paraan at paalala sa atin, mga minamahal, kung bakit ang panalangin natin minsan ay hindi ay mali at hindi katanggap-tanggap sa Diyos. Kasi minsan ang panalangin natin ay iba dun sa ating ginagawa. Our approach to prayer is very difficult. No? Minsan ko exterior lang. Nakakalimutan nating interior. Mga minamahal ko mga kapatid. Kagaya nung ginawa noong publikano, yun ang the best example ng prayer na exterior at interior. Yung approach. Mga minamahal ko mga kapatid. Bakit? Kasi yung kanyang exterior act, no, ay akma at kaugnay nung kanyang mga salita. Kasi sa pagharap niya sa Diyos, andun siya, nakatayo sa malayo. Hindi makatingin sa langit, nakayoko. Dinadakukan ang kanyang dibdib. At nagsasabi, mahabag po kayo sa akin, Panginoon, isang makasalanan. No? Yun ang the best prayer na pwede nating hong maisagawa. Yung ating salita, akmang-akma doon sa ating mga gawa. No? Kasi minsan ang problema po sa ating mga mananampalataya, husto lamang ho tayo sa salita. At nasasabi natin na, Father, oho, hindi naman ako gumagawa ng masama. Oo, magbabagong buhay na po ako. Hindi ko na ho gagawin ang mga bagay na yan. Madaling sabihin, pero ay hirap gawin. Madali nating nasasabi, pero ang magpapatunay ng ating mga salita, mga minamahal ko mga kapatid, ay yung ating mga gawa. Paulit-ulit man nating sabihin na magbabagong buhay na tayo, pero kung paulit-ulit din naman nating bumabalik tayo sa mga kasalanan ng ating ginagawa, no? Walang dating, walang sentido, ika nga, yung ating mga sinasabi bilang Kristiyano. Pero iyong dasal noong publikano, kagaya nga sinasabi sa mabuting balita, sinasabi ko sa inyo, ang lalaking ito ay umuwing kinalulugda ng Diyos. That is a prayer that pierces heaven. Yun yung panalangin na tagos at nakapupunta sa langit. Na yung ating dinadasal, akmang-akma din sa ating mga ginagawa. Kaya nga, mga minamahal ko mga kapatid, sa ating mga panalangin, pinag-iingat din tayo ng Diyos. Bagamat sabihin natin, in general, panalangin isang mabuting bagay, sa panalangin din, minsan nakakagawa din tayo ng hindi mabuting bagay. Hindi yan. Kaya, sa ating panalangin, mga minamahal ko mga kapatid, paalala ng ating Panginoong Jesucristo, tanggapin, aminin ho natin muna sa harap ng Diyos na tayo mga makasalanan. Kaya nga, sa pinakamataas o nauri ng panalangin, ang banal na misa, tignan niyo po, nasa ng pagsisisi. Nasa unahan. No? At yun sana yung ating gawin sa anumang panalangin na ating sasambitin sa Diyos. No? Aminin po natin na tayo mga makasalanan sa harap niya. At sana sa ating panalangin, anuman yung salita na ating sasambitin dito, ay ating maisagawa at maging kaugnay lagi ng ating mga gawa. Pagpalain nawa tayo ng poong may kapal, ngayon at kailanman. Para po sa mamagahandog ng sobre, pakihulog na lamang po sa buslo. Sa'yo tinapay at talak
Magsitayo po ang lahat. Manalangin kayo mga kapatid upang paghahain natin ay kalugdan ng Diyos sa mang makapangyarihan. Tanggapin nawa ng Panginoon itong paghahain sa iyong mga kamay, sa kapurihan niya at karangalan sa ating kapakinabangan at sa buong sambayan niyang banal. Ama naming lumikha sa iyong kagandahang loob, dinalisay mo kami upang sa iyo'y makadulog. Sa pagdiriwang na ito ng maringal na paghahandog, mayainawa namin ang iyong ikinalulugod. Sa pamagitan ni Jesucristo, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen. Sumainyo ang Panginoon. At sumaiyo rin. Itaas sa Diyos ang inyong puso at diwa. Itinaas na namin sa Panginoon. Pasalamatan natin ang Panginoong ating Diyos. Marapat na siya'y pasalamatan. Ama naming makapangyarihan, tunay ngang marapat na ikaw ay aming pasalamatan sa pamagitan ni Jesucristo na aming Panginoon. Sa aming kusang pagtitiis ng hirap, tinutulungan mo kaming maitumpak ang kinamyas ng pagsalungat sa pananagutang iyong iniatas. Sa aming pagtulad sa anak mong mahal na nagpakasakit para sa tanan, ang pagsisikap nami iyong kinalulugdan at ang pagpapakabuti nami iyong ikinararangal. Kaya kaisa ng mga anghel na nagsisiawit ng papuri sa iyo nang walang humpay sa kalangitan, kami nagbubunyi sa iyong kadakilaan. Banal ka pong may kapal, banal ang iyong pangalan, banal ang iyong kaharian. Langit lupa'y nagpupugay sa iyong kadakilaan. Siyang nagmulat sa bulan, sa pilay ay nagpalakad at nakiramas na lahat. Kung hindi po kayang lumuhod, manatiling nakatayo na may paggalang. Ama naming banal, ikaw ang bukal ng tanang kabanalan, kaya't sa pamagitan ng iyong Espiritu, gawin mong banal ang mga kaloob na ito upang para sa aming maging katawan at dugo ng aming Panginoong Hesukristo. Bago niya pinagtiis ang kusang loob na maging handog, hinawakan niya ang tinapay, pinasalamatan kaniya, pinaghati-hati niya iyon, iniabot sa kanya mga alagad at sinabi, "Tanggapin ninyong lahat ito at kanin. Ito ang aking katawan na iahandog para sa inyo." Ginti naman noong matapos ang hapunan, hinawakan niya ang kalis, muli kanyang pinasalamatan, iniabot niya ang kalis sa kanyang mga alagad at sinabi, "Tanggapin ninyong lahat ito at inumin. Ito ang kalis ng aking dugo, ng bago at walang hanggang tipan. Ang aking dugo na ibubuhos para sa inyo at para sa lahat, sa kapagpapatawad ng mga kasalanan. Gawin ninyo ito sa pag-alaala sa akin." Ipagbunyi natin ang misteryo ng ating pananampalataya. Si Kristo'y namatay, si Kristo'y nabuhay, si Kristo'y babalik sa wakas ng panahon.
Ama, ginagawa namin ngayon ang pag-alaala sa pagkamatay at muling pagkabuhay ng iyong anak. Kaya tinayaalay namin sa iyo ang tinapay na nagbibigay buhay at ang kalis na nagkakaloob ng kaligtasan. Kami nagpapasalamat dahil kami yung minarapat at tumayo sa harap mo para maglingkod sa iyo. Isinasamo namin kami magsasalusalo sa katawan at dugo ni Kristo ay mabuklod sa pagkakaisa sa pamagitan ng Espiritu Santo. Ama, lingapin mo ang iyong simbahang laganap sa buong daigdig. Puspusin mo kami sa pag-ibig kaysa ni Francisco na aming Santo Papa at ni Gilbert na aming Obispo at ng Tanang Kaparian. Alalahanin mo rin ang mga kapatid naming nahimlay nang may pag-asang sila'y muling mabuhay, gayon din ang lahat ng mga pumanaw. Kaawaan mo sila at patuloyin sa iyong kaliwanagan. Kaawaan mo at pagindapating kaming lahat na makasalo sa iyong buhay na walang wakas kaysa ng mahal na Birheng Maria, Nina ng Diyos, ni San Jose na kanyang kalinisinisang esposo, kaysa ng mga apostol at ang lahat ng mga banal na namuhay dito sa daigdig ng kalugod-lugod sa iyo, may pagdiwang nawa namin ang pagpupuri sa ikararangal mo sa pamagitan ng iyong anak na aming Panginoong Hesukristo. Sa pamamagitan ni Kristo, kasama niya at sa kanya, ang lahat ng parangal at papuri ay sa iyo, Diyos Amang makapangyarihan, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen, amen, amen. Sa tagubilin naman nakagagaling na utos at turo ni Jesus na Panginoon natin at Diyos, awitin natin ng buong lakas loob. Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo, mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa kami ngayon ang aming kapari. Sana wala. At patawarin mo kami sa namin kami adiya sa lahat ng masama, pagkalooban ng kapayapaan araw-araw, iligtas sa kasalanan at aliyo sa lahat ng kapahamakan, samantalang aming pinananabikan ang dakilang araw ng pagpapahayag ng tagapagligtas naming si Jesucristo. Sapagkat iyong kaharian at ang kapangyarihan at ang
Panginoong Hesukristo, sinabi mo sa iyong mga apostol, kapayapaan ang iniiwan ko sa inyo, ang aking kapayapaan ang ibinibigay ko sa inyo. Tunghayan mo ang aming pananampalataya at huwag ang aming mga pagkakasala. Pagkalooban mo kami ng kapayapaan at pagkakaisa, ayon sa iyong kalooban, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen. Ang kapayapaan ng Panginoon, naway laging sumayin niyo. At sumayin rin. Magbigayan kayo ng kapayapaan sa isa't isa. Peace be with you. Kordero ng Diyos na nagalis sa mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos na nagalis sa mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos na nagalis sa mga kasalanan ng sanlibutan, ipagkaloob mo sa amin ang kapayapaan. Kung hindi kayang lumuhod, manatiling nakatayo na may paggalang. Mga kapatid, ito ang Kordero ng Diyos. Ito ang nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan. Mapalad ang mga inaanyayahan sa kanyang piging. Panginoon, hindi ako karapat-dapat na magpatuloy sa iyo, ngunit sa isang salita mo lamang ay gagaling na ako. Puso'y di
lamang, kundi sa Diyos na makapangyarihan na aking lakas at takbuhan. Sa Diyos lamang mapapanatag ang aking kaluluwa. Sa Kanya nagmumula ang aking pag-asa at kaligtasan. Ang second collection po ay ginagamit sa patuloy na pagpapaunlad ng parokya at pambansang dambana ni Santo Padre Pio at para sa pangangailangan na matatanda at may sakit na pari ng Arsidiosis ng Lipa. Salamat po sa inyong tulong. Buong ika'y puno ng kabutihan, Pastol ka, nagmamahal sa kawang inaakay sa lunting pastulan. Tupay hanap mo kung mawalit man. Sa Diyos lamang mapapanatag ang aking kaluluwa. Sa Kanya pag-asa at kaligtasan. Magsitayo po ang lahat. Manalangin tayo. Ama naming mapagmahal, sa pagsasalong lagi sa banal na paikinabang, mapangatawanan nawa namin ang wagas na ginagampanan sa aming pagsasaloob ng lagi naming ipinagdiriwang. Sa pamagitan ni Jesucristo, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen. Panalangin ng pagtitiwala kay Santo Padre Pio, tayo pong lahat. Padre Pio, taga Pietrelcina, mongheng banal, pintakasing santo ng milenyong kasalukuyan, gabay namin sa pagtahak sa landasing makalangit, takbuhan sa pangangailangan, huwaran ng pagtitiis.
Sa iyo namin inilalapit aming mga kagipitan. Sa iyo po ibinibiling kalusugan at kabuhayan. Di man karapat-dapat, kami po ay pagbigyan. Bendisyonan at basbasan, maging ganap sa buhay. Lumayo nawa kami, umiwas sa kasalanan. Lumapit lagi sa Diyos, maging matatag at matibay. Sa mabuting balita ng pagliligtas, turuan mo kami nawa. Sa tuwina na ay makinig, magnilay at sumampalataya. Amin pong pakiusap itong mga kahilingan. Puso ay nagsisisi, nagtitikang taimtiman. Di na muling magkasala, sunod lagi sa Diyos Amang, kaysa ng Espiritu at ni Jesus na tagapamagitan. Amen. Amen. Ang lahat po'y magsiupo para sa ilang patalastas. Una, sa inyong pagdalaw sa pambansang Dambana, mangyaring pakaingatan ng inyong mga personal na gamit. Hangad namin ang isang matiwasay at maayos sa pagbisita sa National Shrine. Ikalawa, sa mga Archdiocesan Center for Reconciliation at bahagi ng pagsasakripisyo ngayong panahon ng Kwaresma, tayo po ay inaanyayahan na mangumpisal at magsisi sa ating mga kasalanan. Makikita po ninyo sa screen ang mga confession schedule. Gayun din naman, mayroon po tayong pagdarasal ng istasyon ng krus tuwing araw ng Biyernes sa ganap na ikatlo ng hapon. Ang aklat dasalan po ay available sa ating mga tindahan. Ikaapat, mga kapiyo, bahagi pa din ng ating pagpapalalim ng pananampalataya at pagninilay ngayong panahon ng Kwaresma, ang ating lakbay parokya ay gagawin natin sa ilang simbahan sa Pampanga sa darating na March 21, 2024. Para po sa mga nagdanais sumama, kayo po ay magpalista sa opisina ng parokya sa halagang 2,500 piso hanggang March 10 lamang po. Ang susunod pong banal na misa ay sa ganap na ika-2 ng hapon. Maraming salamat po at mangyaring panatilihin natin ang kalinisan, katahimikan at diwa ng pananalangin sa loob at labas ng simbahan. Magsitayo na po ang lahat para sa pagbabasbas ng religious articles. Mga kapatid, manalangin tayo sa Diyos sa mga makapangyarihan upang tayo maging kawangis ni Kristo sa taimtim na pagdalangin sa tulong ng mga larawan at mga dasalang ito. O Panginoong Diyos, Ikaw ang bukal ng lahat ng pagpapala at biyaya. Ibuhos mo ang iyong bendisyon sa mga gamit na ito sa panalangin, mga rosaryo at mahendasalan na nagpapaalaala ng iyong kabutihan, kabanalan at pagmamahal sa amin upang lahat ng dumulog at magdasal gamit ang mga ito ay magtamo ng iyong awa at biyaya. Loobin mong tularan nila ang kabanalan at aral ng Panginoon at ng mga santo magpasawalang hanggan. Amen. Tayo pong lahat, Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo, mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para ng sa langit. Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga sala para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming ipahintulot sa tukso at iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen. Aba Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay suma sa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaing lahat at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Luwalhati sa Ama, sa Anak at sa Espiritu Santo, kapara noong una, ngayon at magpas sa walang hanggan. Amen. Aba Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay suma sa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaing lahat at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Luwalhati sa Ama, sa Anak at sa Espiritu Santo,
kapara noong una, ngayon at magpas sa walang hanggan. Amen. Maraming salamat po sa inyong pagkikisa sa banal na pagdiriwang ng Misa. Sumayin niyo ang Panginoon. At sumayin rin. At pagpalain nawa kayo ng makapangyarihang Diyos, Ama at Anak at Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang Misa, humayo kayong mapayapa. Salamat sa Diyos. Walang sino man ang nabubuhay para sa sarili.